Hi guys, welcome to my YouTube channel. Today, ang gagawin lang natin, i-share ko lang yung paggawa namin ng aluminum screen door. Analog po siya, ibig sabihin brown. I-reveal ko rin yung materyales niya, kung ano yung materyales na ginagamit, at kung magkano bawat isa. Kung bibili nyo kasi ito, mas makakamura kayo kaysa bumili kayo sa isang fabricator ng aluminum, no. So kukuha lang, gagawin niyo lang, bibili lang kayo ng materyales, then kuha kayo ng isang installer na pwedeng labor lang yung bayaran niyo sa kanya, no. Okay guys, nandito tayo sa shop ko, no. Ang ginagawa ngayon ng aking installer, si Jeffrey, nilalagyan niya ng bracket bawat corner para yung bawat piyesa ay magkabit-kabit, no. So mamaya papakita namin yung mga piyesa. Nilalagyan niya lang muna ng bracket. Pakita mo na maayos, no? Yan. So ganyan lang. Tapos lalagyan niya ng rivets. Okay. So ang pinutol niya yung bracket, ito yun guys. Yan, ito yun. Angle bar na aluminum din, no? So yan, so nagputol-putol siya noon, nilagay niya rito. Yan. Okay guys, so yung mga gustong gumawa ng sarili niya, so eto, sundan nyo lang yung video na to at makakagawa kayo ng sarili niyong screen door, kahit hindi kayo kumuha ng installer. Pero kung talagang hindi nyo kaya guys, kuha na lang kayo ng installer niya, makakamura din kayo. Okay guys, pinapakita natin kung paano magkabit ng bracket na aluminum. Yan guys, yan lang yan, lalagyan natin ng rivet, butasan, yan. Medyo nahihirapan siya magpasok noon. Pero madali lang yun guys, basta sanay ka na. Okay, ayun, nakabit na. Guys, okay guys, ito yung Alco frame. Ayan, ito siya. Ayan. Ito yung Alco frame. Okay, ito din yung hawak ni Jeff, Alco frame. Ayan. Alco frame. Okay guys, ito yung crossbar, no? Yung Alco crossbar. Yan, Alco crossbar. Isa yung pagitan nung
dalawang may area pa tayong lalagay dito sa baba, tsaka dito sa taas yung screen, no? So siya yung namamagitan doon sa dalawa. So mamaya papakita natin yung nandito sa baba. Hey guys, nilalagay namin yung Alco crossbar. Ito yung pinakagitna niya, no? Ayan, Alco crossbar. So, susunod natin gagawin yung pagpasok dun sa bus body. Ayan. At pinapasok niya na yung isa-isa yung bus body. Konting so magkakat lang kami ng bus body. Ito may cut na pala, no? Eksakto na yan. Ay kakat pa lang. So yun, ikakat lang namin to para kumasya dun sa kabila na may kakulangan. So, tatabasin pa niya yan. Okay.
Okay, yan yung guys, yung, ano, yung ating screen. Ano? Ayan, pinakabit ko. Paliwag. So, eto, medyo mahirap to ikabit kasi kung hindi ka sanay, medyo mahirapan ka. Pero kung talagang installer yung makukuha, mabilis na yan. Okay guys, na-install na natin yung ginawa nating screen door, no? Analog Finish. At yun. So guys, dinagdagan lang natin ng ano, ng mga accessories. So meron siyang bended handle, no? Okay. Tapos sa loob, meron siyang door closer. Ayan, door closer. Then meron siyang alpha lock. Ayan, okay, alpha lock. So, mas maganda itong lock na to. Ayan, okay. Okay, okay lang yan. Then, yung hinge na andito guys, sa tabihan. Pili natin. Ayun. So, tatlong hinge yung nilagay. Tapos, meron po siyang ano, parang angle bar na nilagay dahil para sa para ma-enclose na mabuti, no? At siya. JW ang pangalan niya. Ayan. Okay guys, i-reveal ko yung mga price sa video. Para makita nyo kung magkano yung magkano sa isang screen door na analog finish. Ganito yung design, no? Okay guys, see you.